In this video ay hindi na siya video. I mean, most of my content here sa YouTube ay videographer ang role ko. But today, ang trabaho ko is photographer. Ngayon lang ako nagkaroon ng content about sa photography kasi wala naman nag-hire sa akin as photographer kapag freelance. Nagiging photographer lang ako kapag sarili kong project ang sinushoot ko. At ngayon na photo yung role ko, kikwentuhan ko na lang kayo ng mga ilang naging experience ko. Wala lang, and today ang location natin is Perlas ng Silang dito sa Silang, Cavite. At ito ang aking pre-debut photoshoot as photographer. Most of my experience talaga is ako yung videographer. Pero nung nagsisimula pa lang ako, ang madalas na role ko is photographer. Nag-hire ako ng videographer and then ako yung photo dun sa event. May time pa nga na sa sobrang wala akong idea na pwede pala ako mag-hire ng mga videographer or photographer. Ang ginagawa ko, since 2 or 3 pa yung camera ko at that time, hinahire ko yung mga kakilala ko, kaibigan ko, tinuturuan ko sila, and then sinasaba ko na talaga sila dun sa event. May time pa nga na yung pinsan ko, pinag-shoot ko. After that event, nilagnat kinabukasan. Hindi kasi sanay dun sa event na maghapon talaga. And yung iba na tinuruan ko, hindi talaga nila forte yon. That's why sinukuan talaga nila. And nung nagsisimula ako, wala naman nagtuturo sa akin. And at that time, nagre-rely rin lang ako sa YouTube kung paano ba gawin yung mga ganito. And sa panahong yun, limited lang talaga yung maituturo sa'yo ng YouTube. Kasi wala masyadong nagtuturo ng ganito na specific talaga yung mga dapat mong gawin. Madalas sa YouTube, ang tuturo lang sa'yo is yung exposure triangle na hindi ako interesado. Hindi talaga ako interesadong matutunan yun noong mga panahong yun kasi hindi ko talaga sila naiintindihan. Basta ang gusto ko lang makita, paano mag-shoot at kung ano yung gamit na kailangan kong bilhin, which is mali. And later ko lang nalaman na napaka-importante pala ng exposure triangle na to bago ka sumabak sa mga wedding or mga events na ganito. And nung panahong yun, wala namang nagtuturo sa akin. Wala naman akong kakilala na marunong. Kaya nung dumating yung time na may nag-offer sa akin na meron daw silang kaibigan na nag-freelance about sa photo and video, yun yung nagbukas ng pinto para mag-hire ako ng videographer. Na dun ko lang na-realize na pwede pala yun. Okay, tingin sa camera ko. Pwede pala ako mag-hire na hindi ko na kailangan turuan, darating na sa event na merong sariling gamit at mag-shoot na lang. And then dumating lang yung time na pag napapanood ko yung mga video output, may naiisip ako na gusto kong gawin. Hindi ko yun magagawa kung photographer ako. That's why nag-try ako mag-video para masunod ko yung mga gusto ko. And nangyari nga. Ito siya. Tapos, ayun, ang kinukuhanan. Ayun. And one time, merong isang pangyayari na nag-freelance ako. Nag-apply ako as photographer. Nung dumating ako dun sa event, nag-shoot ako ng mga details, pinicturan ko yung mga wedding essentials. And then, after ko matapos yung details, hindi ko alam yung kasama ko nagpipicture din. And dun ko lang nalaman on the spot na videographer pala ako dapat. Okay lang lipat tayo sa kabila para yung araw buo natin. Wala akong kadaladalang kahit na anong mga video equipment. Wala akong gimbal, wala akong tripod. Ang dala ko lang talaga, camera, lens, at saka yung flash. Nagkaroon ng misunderstanding dun sa in-applyan ko. Or maybe, hindi ko napansin ang hinahire photo and video. And sa hindi malamang kadahilanan kung kaninong fault or maybe sa akin, hinire ako as video. So ayun nga, dumating ako as photographer. So ang ginawa ng studio owner na nag-hire sa akin, nag-rent sila ng gimbal. At that time, yung gimbal, yung bakal. Ang pinahiram sa akin, isang sikat na gimbal nung panahong yun na hindi ko na matandaan yung pangalan nung gimbal, pero ito yung pinaka-popular nung panahon na yon na merong weights sa side na medyo mabigat. Tapos pinahiram din nila ako ng tripod and sinarge nila sa TF ko yung rent ng mga equipment na yon, which is okay lang naman sa akin kasi sa sobrang hiya ko doon sa pangyayari, parang ayoko nang tumanggap ng TF eh. Iniisip ko kasi nung panahon na yon na may mali sa part ko, ako yata yung nagkamali nung panahon yon. And then nag-video ako and ayun, medyo I think sinabaw ako dun sa panahong yon.
And after nun, hindi na naulit. Hindi na nila ako kinuha. Or maybe dahil dun nga sa nangyari or hindi maganda yung mga kuha ko. And at that time, nagsisimula pa rin lang naman ako dun sa video. And mas forte ko talaga yung photo. And mostly talaga ng experience ko Stay is lang. Ayan, gusto ko photo. yan. And mula nun, tuwing mag-freelance ako, tinatanong ko muna studio owner, ano ba yung role ko? Photo or video? Ayun, madalas, nung panahong bago pa lang na nagsisimula ako, madalas photo ako kinukuha. Pero habang tumatagal, hindi ko alam kung bakit kinukuha nila ako as video na. Hanggang sa nalimutan na yata nila na nagpipicture pa rin ako. At habang tumatagal, puro video na yung mga projects ko and bihira na akong mag-photo. And ngayon lang ulit na ulit kasi may sarili akong project. And kesa mag-hire pa ako ng photographer and since kaya ko naman, ako na yung gagawa. And dito, most of the shots, ang ginamit kong lens ay 85mm 1.4 ng Sigma. Ito rin yung lens na binenta ko dati. Nung panahon yun, ang 85mm ko na 1.4 ay yung version 1, yung medyo malaki, sobrang bulky. Hindi ko siya magamit for video. Lagi ko siyang ginagamit for photo. Kaya ibinenta ko na lang siya. And after maybe 2 or 3 years later, naisip ko na bumili ulit nun. Pero yung version 2, yung medyo maliit na at saka magaan. Pero same quality naman sila. And I think mas sharp pa siguro to. I don't know. Hindi ko na siya kaya i-compare doon sa luma because wala na yung luma. And marami pa rin ako nakikita ang mga shooter na gumagamit nung version 1 nitong Sigma 85 1.4 na to. And balik tayo sa shoot. So para mag-zoom in, zoom out, kailangan ko lang lumayo. Ang problema lang dito sa lugar na to, medyo madaming tao. Kasi sinut namin to Sunday and hapon, tapos ang daming tao talaga. Kaya most of the shots na ginawa ko dito, more on closer shots. Kung lumayo man ako, bihira. Depende na lang sa pwesto niya kung wala masyadong tao. Pero most of the shots talaga dito, portrait shots at malapit lang. At close up lang. Talagang na-practice ka ang ganda. Kasi ng aura ng mga, yung aurahan. Teka, daddy. Tingnan nga. Dahil tingin na camera, tingin sa camera May dito. duman. And most of the time sa pagsushoot, hindi ako gumagamit ng flash. Dito sa lugar na to, ambient light lang. Meron din kasi mga photographer na strobist. Mas nagre-rely sila sa mga flash or yung strobe light. Which is good din yun, pero hindi yun yung style ko. Mas gusto ko yung ambient light. Tsaka mas madali. Kasi pag nag-strobist ka, kailangan mo ng assistant, kailangan mo ng ilaw, kailangan meron kang masasaksakan ng ilaw, or kailangan may battery yung ilaw mo. Pero for me, this style hindi na kailangan yon. Hindi naman ako strobist. Okay na sa akin yung ambient light. At wala rin naman ako pambayad sa assistant. Most of my shoot kasi, may provided na assistant na yung mga studio na pinagsushootan ko. And sometimes, kaya ko na rin naman kahit walang assistant kasi sanay na ako. Hirap siya sa ano. Okay, this time, talikod ka ulit dyan sa pwestong yan. Now, let's talk about prime lens. So, ganito talaga yung mga prime lens. Wala siyang zoom, wala siyang zoom in, wala siyang zoom out. Kaya, lumilipat-lipat ako ng pwesto kung gusto kong medyo wider yung shots ko at lalapit lang ako kung gusto ko ng tight shots. And aaminin ko, nung baguhan ako, mas gusto ko yung zoom lens. Sa itsura pa lang ng zoom lens, ang laki niya. Pwede akong mag-zoom in tapos humahaba yung lens. Ang angas pag humahaba yung lens, di ba? Ganun ako mag-isip nung baguhan ako. The more na malaki yung lens ko or humahaba, para sa akin, the more na maangas, the more na astig yung lens ko. At kit lens yung tinutukoy ko na to Not knowing na hindi nagwo-work ng ganun yung tamang pagpili ng lens. And speaking of tamang pagpili ng lens, kapag pipili kayo ng lens na gusto nyo, ang una nyong iisipin is saan nyo ba gagamitin. At kung alam nyo kung saan siya gagamitin, dun pa lang malalaman mo na kung anong lens yung kailangan mo at yung kailangan mong bilhin. Wala kasing all-in-one na lens. Bawat lens kasi is may kanya-kanyang specific na role. Merong pang portrait, pang landscape, mga wide. And speaking of wide, this time na umay na ako sa 85. Trinay ko naman yung wide. So nag-shoot ako ng wide. Hindi ko rin naman masyadong nagustuhan. And maybe siguro yung lugar hindi bagay para sa wide. So balik ako sa portrait lens 85. Ngayon balik tayo sa sinasabi ko na depende sa paggagamitan yung lens na bibilhin. Marami kasing iba't ibang klase. Again, nabanggit ko na yung wide. Meron ding mga zoom lens, may macro. Kung meron mang all-in-one lens, limited pa rin yung kaya niyang gawin. Kasi may specific lang talaga siyang gamit. Pero marirealize mo rin yan
sa mga magiging experience mo in the future. Teka, makakita yung ano. Ito pa sila. Okay. Dito sa mga shots na to, mapapansin mo halos flat na yung background. Para na siyang merong backdrop. Yun ay dahil yung lens na to is 1.4 yung aperture. Talagang blurred na blurred yung background kapag nagsushoot ka ng close-up na mga ganito. At kung may budget ka, mas mahal yung mga 1.2 na aperture. Mas blurred na blurred talaga yung background nun. Wala naman akong budget, kaya wala ako nun. Shoutout nga pala sa Sigma. Baka naman. At dito sa mga shots na to, kung mapapansin nyo medyo dumidilim na. At dahil naka 1.4 aperture ako, hindi pa sobrang mataas yung ISO ko dito. Maliwanag kasi talaga yung lens na to kapag nakaset sa 1.4. At hindi ko rin natiis. Nung matapos na lahat ng mga photo session namin, nagbigay ako ng konting clip for the video. Bala ko kasi gawan ng kahit simpleng teaser lang, kahit ilang clips lamang. Ano ba naman yung mailipat ko sa gimbal at makapag-shot ng konti since tapos na rin naman yung photo session. At syempre, salamat sa Amaran by Aputure. Gamit ko ang Amaran Ace 25C para magkaroon ng backlight sa likod. So ayun lang, dito ko natatapusin. Wala na rin kasi akong maikwento, kaya sa susunod na lang na video. Marami pa akong masishare na mga ilang experience, kaya kung bago ka pa lang sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, pakihit naman yung subscribe at yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating video. At kung ikaw ay isang subscriber na, palike naman yung video at kung kaya mong ma-share, why not? Salamat sa panonood! Happy shooting!